Hindi sa ating lahat mga ito po yung ibang kasama namin. Yes guys, good morning po sa lahat. Andito po ulit tayo sa Infanta para magkaroon ng isang race. Friendly race lang po ito. At nung una, ang sinabi ko Infanta lang, exclusive sa Infanta, pero may dumating na taga Burgos guys, kaya sinama na rin natin. So guys, samahan nyo kami at start na natin tong race para magkaalaman na ulit kung sino ang malalakas sa tropa ng Infanta versus Burgos, Pangasinan. Guys, inimbitahan ko nga pala ang mga ibang bikers pa dyan na gustong sumali sa race natin. Mag-message lang po kayo sa akin sa Facebook account ko, Francis Mantolino Mirador. At kung sakaling magkakaroon po ulit tayo ng mga ganitong ensayo race, ay pwede po kayong sumama anytime po. Willing po ang mga tropa natin na magkaroon ng iba pang team na makakasama nila sa pag-iensayo guys. Shoutout nga pala sa mga tropang taga Dasol. Salamat sa pagpunta para mapanood itong race na to. At shoutout din kay Samuel Dupagan na sumama sa amin para magmarsyal sa race na to. Idol, salamat. Happy birthday. Yan guys, at may bumanat na nga. Ayan, sinundan guys yung muna. Dalawa na po silang nasa harapan. Sinundan po ng dalawa ulit. Ayan guys, at paminto hindi pinaloy. Ayan guys, at ang peloton naman natin ay nakasunod lang dito sa bandang ito.
Yes guys, may tatlo tayong tropa dito sa harapan. Sila yung breakaway. Ito naman yung peloton natin guys. Nandito lang sa bandang likod. Mahabol sa beton. And bali dalawang infanta at isang burgos ang nasa harapan ngayon guys. Kami dito. So guys, sa part na to nakapag-breakaway itong isang tropang burgos natin. Ayan guys. Gaya. So kambo nangunguna. Ako. Break out.
Almandres, sumabol. Nakunguna na si Almandres. Samuel, nakunguna, breakaway. Almandres, Samuel, nakunguna, breakaway. Pre, tayo na pre, bilisan mo pre. Tayo na nila. Pahinga lang pre, pahinga. Tuloy mo pre, malayo na pre. Malayo na oh. Tayo ng breakaway. Almandres po, nakunguna, Samuel, Almandres. Di pre, umabol sila pre, bilisan mo pre. Diyan sila umabol no. Guys, ang layo na po ni Samuel Almandres. Samuel. Breakaway. Mahabol sila. Nauna na po si Samuel, breakaway. Sila guys. Ano po sila? Manghabol. Nahabol ko nila si Samuel. Pulito, pumahabol si Pulito. Mark Jefferson, Pulito, pumahabol. Masalian ka? Ano nga? Si Bintong sarate. Yes guys, sinabotan nila yung breakaway at kompleto na naman yung peloton natin.
Ganda ni Ace. And guys, kung napapansin nyo, hindi nila hinahabol yung isa sa harapan. Ito yung discarding pakiramdaman pag malapit na sa finish line. Kanya-kanyang ipon na ng lakas para sa huling banat.
Mahigit 1 kilometro na lang guys at finish line. Kailangan sila Romel. Kaya? Parang kung sila dito. Jefferson Pulido. Lapit na niya eh. Last 500 meters guys. Rata na.